Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, today's vlog, mag-unboxing po ako ng cellphone. Ito po. A51 Samsung Galaxy. Ayaw po magpabukas. Ito po ang cellphone. Ayan. Na-open na po siya. Mahirap i-alisin sa box. Ayan, ito po siya. Dito po sa side yung open. Press. Ito. Ito. Ayan, sa side. Ayan. Tapos may kasama na po siyang charger at cord. Ito. Ayan. And then, sa pinagbilan po, meron din from free ring. Ayan. And then, selfie stick. Ayan, dito po sa ito po yung mura lang po siya. Ito 128 GB, made in Vietnam. Ayan, Samsung A51. Ayan, bagong model po yata ito ng Samsung. May camera din po siya dyan, front yata and back. Ito yung camera po. Ayan po, may unboxing. Mura lang po ang price, 1,300 shekel. Ayan, and may free na po siyang selfie and ring. Ayan. Thank you guys, sana nagustuhan nyo po ang unboxing. 128 GB po ito, and mga charger. Yan, thank you po for watching my videos, and sa mga hindi po nag-subscribe, mag-subscribe na po. Maraming salamat and God bless.